Dahil yung Pasko ay ang isa na nagsalubo ng pagsilang ng ating Panginoon Jesucristo. So after this night, ano po ang natutunan natin? Ano po ang natatandaan natin? Isang gabi po, pinatext na natin sa akin, kasama yung anak ng namin, habang naghihintay sila na mag-bless after the Mass, after the blessing of the Holy Water, eh may nauna po silang nakikiusap sa akin. Kaya tumaga yung pakikiusap nung nauna sa akin. So matagal sila naghihintay. Gusto na umuwi yung unahan. Tapos sabi ng bata, wow, man, tayo ang banal na paghihintay. Yung kausap ni Amo, sila ang matapang na kakulitan. And I was surprised, the little girl, remember that only, I think, that was on the second day. So yung unang, the second day ng ating novena. So ano po ang papaunin natin? Ano saan ang matatandaan natin? Ano ang dadalhin natin? Pagkatapos ng 9 days at sa pagsalubong ng Pasko, bukas po. Marami po nagsasabi na ang Pasko ay hindi sa regalo. So ang dami po gift-giving, ang dami po exchange gift, ang dami po nating regalo, kiniraakanay dito, na ireregalo din natin sa ibang tao. At ano po ang hinggil sa mga regalo sa buhay natin? Kung titignan po ang buhay natin, itong kapatid Zacarias, marami na rin po tayong tinanggap na regalo sa buhay natin. Mga anak na galing sa sinapupunan natin, mga pamilya natin, mga kaibigan natin, iba't ibang biyaya na pinagkaloob ng Diyos sa atin. Mga komunidad natin, ang parokya po natin ito, ang isang-isa sa atin dito, nang nagsama-sama nito, kasi paggabay po ay regalo ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Ang tanong, how do we treat, how do we look at these gifts? Paano po natin tinatanggap, paano natin tinitingnan, at paano natin isinas sa buhay ang iba't ibang regalo sa buhay natin. Yan po ang pag-inay natin, itong pag-iarap ng ating. At ang awit po ni Zacarias ay nagtuturo sa atin how to view, how to understand, how to receive, and how to live the different gifts that God has given us. So unang-unang pagtanggapin ng lahat ng nasa atin ngayon, nakita po natin ito kahapon, na lahat ng nasa atin ngayon ay biyaya at regalo at galing sa Diyos. So the next question is, how do we live them? How do we look at them? How do we view them? How do we carry them in our lives? Zechariah teaches us how in this song of praise and thanksgiving to the Lord. Unang-unang po, nang nagkaroon ng regalo si Zacarias ng isang anak na pinagdaanan niyang Juan, he did not give credit to himself for this gift. Hindi po niya sinabi, dahil sa akin, kaya ako nagkaroon ng regalo. Dahil ako nagsiserve sa Panginoon. Dahil ako'y tapat sa Panginoon. Dahil malapit ako sa Panginoon, kaya karapatan ko lamang natanggapin ko ang biyaya ito. Dahil sa akin, kaya ako nagkaroon ng regalo. No. Hindi na claim God, nakapot ng papuri sa regalo na isiniawit ni Zacarias nagtuturo sa Diyos. Hindi sa akin, kundi dahil sa Diyos. So kung titignan po niyo yung pasalamat ni Zacarias, wala kayong mapapasa dito, ang galing ko, okay lang, karapatan ko ito, dapat lang nabigyan ako ng anak ng Panginoon, ay dapat lang napakinggan ako. Blessed be the Lord has promised, He has won with the Lord, ang Panginoon ay mapapain lahat dahil sa Diyos, lahat galing sa Diyos. Ako ba'y tumatuwa na nagpasa sila ng batas sa Kongreso at sa Senado na bawal na ang maglagay ang litrato at pangalan ng mga politiko sa mga daan at iba't ibang proyekto na pinagagawa nila. Ako ba'y tumatuwa doon? Isang pagigit lang na tonight, salamat po kay Madam Presidente sa tunay na ito. Kung sa
sana galing sa pera nila. Kung sana galing sa plano nila. Ay, hindi. Galing sa pera ng daang bayan. Pero kiniklaim sa kanila. Isang matinding pagkalungkot at paghihirap sa buhay natin. Okay? Na tingin natin lahat sa atin, karapatan natin. Isang sanghit ng kalungkutan ng marami kung minsan sa buhay nila ay ang daing na hindi man lang ako tingilan, hindi man lang ako pinigyan, hindi man lang ako pinansin, hindi man lang tinignan ang karapatan ko, hindi man lang ako and so on and so forth. Yung isa pong nagpatindi nakatanong po sa buhay natin, ano yung Pasko? Pinaakalala po sa atin ng Panginoon, hindi naman higit sa atin. Ito'y higit sa Panginoon, dahil sa Panginoon at dahil sa Panginoon. May kakilala po ang bata ko. Ang hilig-hilig ewan ko anong style yun. Nagpahaba ng isang kuko sa isang daliri niya. Dapat pa yung papasarang yung isang daliri, isang kuko sa daliri niya ang hapahaba. Sinabihan siya ng nanay niya, ano yan? Tanggalin mo yan? Mababa. Hindi mo lang ba yun? Ay, ayaw mo sabi mo na, tanggalin mo yan. Naaway sa lang, ayaw mo sabi mo na, tanggalin mo yan. Hindi mo tinanggalin. And finally, the child said, Mami sabi, daliri ko ito, kuko ko ito, hindi sa'yo ito. Ano? Maaring tama siya. Maaring tama siya. Kuko niya at daliri niya. How do you deal with that? Ito po madalas ang isang simulain ng malaking pagtatanong. At dalilan din po ang kahit ng mga pro-marriage bill. Anak ko ito, ako may karapatan kung gagawin ko sa anak ko ito. Sinapupulong ko ito, kung may pakialam kung gagawin ko sinapupulong ko, ako magdidesisyon, kung ipakalagay ko hindi, dapat may karapatan ng gagawin. Wait, excuse me. May yung bata sa dyan mo, wala ng karapatan. May ibang tao sa komunidad mo, wala ng karapatan. Ay, yung ibang tao na, it is not always about us. The gifts we give are not always about us. They are more from the Lord, and because they are from the Lord, they are for the Lord. Amen? Amen. Ikalawa po, kinilala ni Zacarias ang social responsibility ng bata. Hindi niya sinabi sa bata, I was one like you, my child, pero after saying that, you shall be called the prophet of the Most High. Hindi kang dadalhin mo yung pangalan ko, hindi ka magiging pare tulad ko, hindi ikaw magbibigay ng yaman sa akin, hindi ikaw magsasamba sa akin. May tungkulin ka sa taong bayan. May responsibilidad ka sa Diyos. Humayo ka, gawin mo kung ano ang plan ng Diyos sa iyo. I believe this is the first statement of social responsibility. Lahat po tayo may katungkol, may responsibilidad, hindi lang sa sarili natin, hindi lang sa pamilya natin, kundi sa buong bayan at sa komunidad natin. Ang tawag po doon, social responsibility. Alam mo niyo kung minsan naiisip ko, kaya siguro kung minsan may nangyayari kalamidad. Kaya gusto pag may nangyayari kalamidad, pinag-name natin ang nature, nabanggit ko na ito sa inyo, sinasabi ng mga organo kapag may kalamidad, baha, sunog, bagyo, may nangyari sa iyo, hindi ka makapag-claim ng insurance because force of nature daw, kasalanan ng kalikasan. Naisip ko, bakit kasalanan ng kalikasan? Tayo pumuputo ng mga puno, tayo nagkakaroon ng basura ng mga plastic, tayo nanginirap ng kalikasan, hindi naman kasalanan ng nature. And because of this calamity, nababalik ko po, minsan nakikita ko, siguro sa mga posito, ako nabibigla sa mga nababasa sa dyan. Ang dami mga kumpanya, nag-boss ko ng Christmas party, at yung dapat nagastusin nila, madadala lang sa inyo. Ang dami mong grupo na nagsakripisyo, hindi maghahanda ng Pasko, madadala lang sa mga biktima ng kalamidad. Ang dami mong grupo. This is a very, very wonderful sign ng social na responsibilidad natin sa sosyedad. Ito po ang isang nakakalimot na nakakalimutan ng maraming tao, lalo-lalo na po sa mga nanunungkulit sa atin. Ang kinatawag po nila for the common good.
Madalas po, iniisip natin for the good of our family, for the good of our children, for the good of my person, for the good of my education, for the good para sumikat ako, for the good para makihalala ko ulit, for the good upang matandaan ako. Pero minsan, nahihirapan. What is for the common good? Kung ano ang mas nakakabuti para sa mas marami. Ito po ang papaano tinanggap ni Zacchaeus ang regalo sa buhay niya. Hindi lang ito para sa kanya, hindi lamang anak ko ito, hindi lamang ito sa hinggil sa anak ko mismo na pag lumaki siya, para sa sarili niya, ang maayos niya at hindi na, hindi, you my child, sabi ko, the prophet of the Most High, ay mauuna, tulungan ang mga taong bumalik loob sa Diyos. Ihanda-handaan ng Panginoon. You have a social responsibility, may responsibility ka sa bayan. Hinggil sa buhay. Yun po ang ikalawang pahulugan ng regalo na tinatanggap. Hindi lang para sa atin, kundi para rin sa ibang tao. Amen. Amen. At ikatlo, lahat ng nasa atin at lahat sa atin ay pinagkatiwala at ibinigay sa atin ng Diyos upang magbigay ng papuri at pasalamat sa Diyos. Si San Ignacio sa kanyang spiritual writings, ang una nagsabi niya, lahat ng bagay na nasa atin ay ibinigay ng Diyos upang gamitin natin, upang bigyan ng papuri at pasalamat sa Diyos. Kapag hindi ganoon ang purpose ng ginagawa niyo, walang kahulugan at walang patutunguhan at walang mangyayari dito. Pero noong tayo ni San Ignacio, what he calls a spiritual, a holy indifference. Ano ba yung ibig sabihin ng holy indifference? Kung meron ka ng regalo dito, thank you. Kung wala ka ng regalo dito, thank you. Salamat at purihin ang Diyos. Kung binigay sa iyo ang regalo nito, okay. Kung hindi binigay, okay din. Dahil lahat ng ibinibigay sa atin ay dapat gamitin natin sa ikapuri at ikaraman ng ating Panginoon Diyos. Ito po yung sinasabi ni Zacchaeus sa kanyang awitin. Blessed be the Lord, yung unang sigaw niya, lahat ng nasa kanya, pati itong isang anak na inaasama sa niya, inihintay niya, hindi rin para sa kanya, kundi ito ay para bigyan ng papuri ang Diyos. Amen. Lahat po tayo ngayon, naglilista na kung sino bibigyan. Siguro tayo, nakaisip na kung ano ay bibigyan. Kung hindi pa, mag-rush pa sa mga bukas at bukas, walang dami, ang gabi, kundi nagbabalot ng mga regalo. It is all about gifts. And while you are surrounded with gifts this Christmas, remember Zacchaeus and how he lived and saw and considered his gifts. They were not about him, they were about the Lord. They were not only for him, they were for God. They were not for his shoes, they are for the praise and thanksgiving to God. Amen. Amen. Birthday po ni Miguel. 7th birthday niya. At dahil 7th birthday niya, ay naganda ang buong pamilya para sa 7th birthday ni Miguel. Tuwag-tuwag si Miguel. Excited si Miguel na siya ay mag-birthday. Tuwag-tuwag siya. But then after a while, may napansin siya. Dumating yung nanay, dala ang mga amigas niya, at meron silang dance coordinator. At nagtatawag yung dance instructor. Yun, DI sila. Dumating yung tatay niya kasama